Ngayong gabi gali mga kamaton, no? May on-board naman sa akon yung mga gwapa niyo. Nag-on-board alin sa Mega World. Sa Festive Mall mga kamaton sila nag-on-board ah. So, dito kami subong gabi sa Cubic. So, alas 10. Wala sa na. 10:20 na kamaton gali sing gabi ah. So, ma'am, pwede ka bang ilala? Ma'am, sino ganang ngalan mo ya, ma'am? Ako. Yes. Sino ganang ngalan mo? Ako gali si Pauline Galaraga. Okay. Shout out sa aton yung channel. Shout out. Ano na? Sige, shout out sa mga amiga mo to mag-ulat sa Cubex. So, actually, kamaton mo pa Cubex kami mo. Okay, shout out. Okay. Ikaw yung baba, sino ngalan mo? Celestine. Celestine? Oo. Taga-tirim lang nga mga? Oton. Taga-Oton. So, ari mga kamaton no, taga-Oton no. Mga taga-Oton, mga gwapagin mo niya no? So, pag-Cubex sila kami mga kamaton na. Ano may kaulat ha? Wala ako. Mauna kami kikauyuya sila. Pero may mga upag mo? Yes, so muli mga kamaton na baga naman ni kami lagyang sa Cubic so. Yes, so nag-live kami sa mga gabi kaya mga kamaton ah. Then shout out sa mga upod nyo nga nauli eh. Si shout out na kay si Edsel. Edsel, kadugay. Wala pa naman sa dugay. Yes. Shout out nga si Mike Sir ah. Boyfriend niya kagalay. Hindi na. Ano masaning friends lang? Friend lang. Yes. Ano isa lang sayaw? Hindi. Damo. Sino pang ginawag ako na Sige. Si Michael. Balong. Okay. Sino ba? Giselle. Trisha. Ibo. Oh. Yes, so sa tatin nyo ko na mga kamato na. Ari ka na yung ma'am niyo, nag-enjoy sa ako, no? Ate? Yes, so sa tatin sa mga taga-Oton, ha? Kailan ka mo taga-Oton? Iba Okay. tigbawan. Ang punta man to tigbawan. Tigbawan pa? Yes, so ano yung kamato, no? Din sila sa buong tuyaw? Din pa sila? Tigbawan. Tapos sila ya? Ongoing pa lang makatada. Plano pa ka mo nagkatadya ka. Okay. Yes, so kamato na rin na kami sa may, ano? Hindi na. Ano, sa piklet isang lapit. Lapit na lang yung Cubex, so. Gani. Kakalam na gini niya tiil ko magsao to. Ay, ako naman. Inapa ko yan. Gino pa kanya, ma'am. Gino pa kanya. Dito pa lang Eh, sa taas siya mga upon. Dali, ano? Ato Ganun, na, no? sir. Ato na naman. Buhay pa. Cubex sa rin na diyaw. Ay, ari ka na. Lipton diya gwapa. Sino ka niliwat ngalan mo? Pauline. Pauline, yes. Bao, sinong Pauline? Yung grabe ka nga kung yung viewer siya mo. Bagay vlog ko nga si Pauline man. Oo, taga Antique. Ano? Si Pauline, ikaw ganun sino? Celestine. Celestine. May gin-vlog ka mo ni sister. Lumera man. Yes, so kamata naman ay galiw si Pauline kag si Celestine. Celestine, so uy, wala pa tayo malagan. Okay. Doon nagkadali naging kami niya, ano man. Suman. Okay. Shout out gali sa mga upod nyo gali ah. Ari na mauna na lang kami diyo. Dugay Lapit na lang sinabi kami. mo. Okay. So, di na kamuya. Dahil na tawag ganda sila. O, tabi. Okay. Yes, ari na kami. Nagsulod na kami di sa Gisano Isisi. Kamato na ari diri ang Cubex yung ginatawag. Ari kay kuha naman. Mga gwapa naman yung taga-Cubex ang akon nga ginvlog sa bunga gabi ah. Ay, Yes, so tayo, ano oras naman kayo makaroon puli? Aga na yun, no? mga alaw na. Ay, hindi. Mga tomorrow. At, mga tomorrow. Hindi na, dito sa Piakon dire. Sa piyak. Ay, Sa Piak na na, kadulom niyo. Uy, basta close, ano man? Close. Di ano? Hindi. Sa ano? Sirado ka maton. Sa ano? Sa din yun eh. Sin house? Si House na naman. Yes, so divert kami mga kamatan sa ano ni si House. Ang taon ta kung open man to. Okay, way notice na pa no close sila sa November ano ni.
lain. Yes. Doon So, pa, may manating close sila bukas. sila mga kamato, no? Are, ano ni tawag? Sa ilo naman kami sa piyak nga kuan. Close na dahil. Are, naka-vlog ta. Malas na naka-vlog ta. Sakay maton. Yes. Okay. Okay. Ang balibid din sa may safe house din. Lapit mo lang ang safe house mo. O kung ano na eh. Cave. O, the cave. Mahal di ba sa cave? Yes. Pero kaya mo nag-night-out din. Kiss ano? Ay, hindi ka bansin nga perme. Hindi man. Okay. Hindi ba kuya-uya ka pa? Uya-uya ka daw. Makita ka sa buong mundo na eh. Kung mandugid. Oo. Yan ta kamaton mo. Are naman kami sa traffic light. Ulat naman kami. Kung sabagay, lapit mo lang na yung ano na, safe house mo. Ano, safe house, no? Safe. Ang ngalan niya, safe house ka dyan, no? Yes. Ano, pila dahil lang entrance fee, pariya mo na liya, Wala entrance. Ula entrance. Ito sa cave mera. Sa kibya kay ite, kuha na yan mo. Close. Siya duman ako. Kasi sila doang tanan, ano ni man? Dito sa ano eh. Ito na laban. Sa ano tin? Ano nga eskwela pa ka mo? Di nga sa otong nga mag-eskwela? Anong grade? Grade 12. Senior high? Ah, okay. Gopay, ikaw ya? Grade 12 man. Ah, senior high. Dito man sa, Atigbawan kaya? I see. Yes, amo ni mga kamatonon, ilang taon ni namon ko, no, open pa niyang safe house na tawag subong adlaw, subong gabi kamatono. Kasi. Pero nakontak mo na, ang inyo pod. Oh, namal ko yun naman ako sila. Nga sila daw. Yes, so ari naman lang kami di sa Italia mga kamatono. Ilang taon na ni kung open naman niyo. Hindi man tayo nyo lang kung karoon kung kuha na kung magpuli ka mo Pagdapat-taong ko lang karoon mag-parking di mga 2 o'clock. Pwede man hatag mo sa mo number mo. No? Ah, Ay sige. wala ta-load man. May load ko. Ah, sige ah. Uy, dulo mo. Do close naman ako. Yes, so sirado close. Okay, ari open. Uy, Thank you Lord. open o close? Open. Yes, so ari mga kamaton. Thank you Lord. Thank Medyo you Lord. Oh, sabi ko. Open open yan. kami. Oh, liwat siya tatanay kay manaog mo. Shout out kay Edsel Diputan. Sige. Nice, sarap. Shout out liwat. Shout out kay Edsel, kay Rambo, kay sino pa to? Sino maganda pa? Ma'am Giselle. Kay Palong. Kay Palong. Okay. Long kali. Yes, man. Naog na kalay kay ma'am kalya. Drone? Wala. Yes. Naog na kalay si Ma'am Pauline, no? Kay doon masawat na gini mo. Yes, so thank you sa inyo gwapa sa pag-onboard at sa pagpa-vlog sa kay Matana. Yes. Are, bayaran ko ni daw. Sige lang, okay lang kung kwan. Ay, okay. Okay, yes. Thank you. Thank you. Ano na Pauline. shout out sa inyo. Yes. Shout out. Ay, ito yung, ano na yung ako niya number ko niya? Ay, dala lang din sir. Sige ko, ako ni Gwapa nga akong yung number ko. Yes, thank you. Thank you sa kay Ma'am Pauline, kay Gwapa. Thank you sa inyo sa pagpa-onboard daw. Wow, enjoy nyo lang sa mga gabi na magagang inyong nightlife mga kamaton. Yes, set out. So, ngayon si Gwapa to number ko. Kumutong yung tagaan ko sa number ko. Jadi pa na kay maton mo ba si Puli patigbawa? Na ma-contact naman sila karon mga Puli. Basta dito sa tigbawan karon tiga-uton to si Pauline mo. Yes, so salamat sa inyo mama nga nagpa-vlog mo sa akon sa bunga gabi ha. 10:30 to na sa bunga gabi mga
Ano teacher dito? Yes, kabay pa nga manawag ka mo liwat ka ron. Basi ubog-ubog naman ka mo vlog ron na. Kag basi libre sa kain ni Patigbawan. Loko si Wato, no. Yes, enjoy talang mayo. Kit nga, gabi sa inyo mga kamaton na. Enjoy nyo lang ang pag Jusing na mag-disco-disco sa kakuha na Safe House. Sirado ang Cubex mga kamaton mo to nagsaylo kami sa Safe House kay kamaton. Yes, shout out man sa inyo nga mga upod nga wala pa kaboto. Nagapas mga kamaton. Oh. Yes, so thank you. Tawag lang mo karon mama. Sa ako na mga 2 o'clock to 4 o'clock mga kamaton siguro. Hindi pa ko siguro katulog mo bangod nga. Di pa niya Patigbawon. Yes, thank you mga kamaton. Yes, thank you kag mayong gabi sa tanan. Yes, thank you.